distance ha. Yan. Wow, sugahay da. Yan. Ilalim sa super fresh na tubig. Ayan, may fern. Big fern. And then, yan. Yan, mula dyan. Punta dito. Fresh water. Ito yung tinatawag na nature spring. Kawayan ang tubo. Yan, super lamig yan guys. Tanaw sa. Di ba? Pwede na siya inumin. You need to filterize the water. The water is very fresh. Diyan ang galing ang source of fresh water. Yan, nagmumula sa ugat ng mga kahoy at bato. Water is life. So water is everywhere sa bukid.